Dies ire, dies illa, salvet seculum in favilla. Bago natin simulan ang kwentong ito, humihingi ako ng dispensa sa lahat ng humihingi sa akin ng buhay na salita. Wala po akong kapasidad na kakayahan upang magbigay sa inyo. Meron man akong gamit. Para lang ito sa aking sarili at sa aking nasasakupan. Ordinaryong tao lang din po ako, kaya patawad. Simulan na natin. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito mismo ng lola ko, ng kapatid niya, at isa sa mga pinsan niya na si Auntie Inday. Taong 1960, Bukid Siraway, Zamboanga del Norte. Itong mga panahong ito, medyo dumikit ng tinitirhan yung pamilya ng lola ko kay Tatay Dadoy. Kailangan kasi ng katulong ni Tatay Dadoy sa bukirin niya. Bukod kasi na meron siyang sariling bukirin, meron din siyang iba't ibang mga puno ng prutas na inaalagaan. Kung hindi ninyo na itatanong, malawak ang nasasakupang lupain ni Tatay Dadoy. Noon yun Merong tropahan ang lola ko noon sa bukid. Kagaya nga ng nabanggit ko sa intro, yung mga kapatid niya at yung isang pinsan niya na si Auntie Inday. Teka, linawin ko lang para sa mga avid listeners na alam ang takbo ng lahat ng kwento ko. Magkaiba si Auntie Inday kay Nanay Inday. Si Nanay Inday, kapatid siya ng lola ko. Si Auntie Inday, pinsa ng lola ko. Malinaw na Dami kasing pulis dyan na konting mali ko lang. Todo ko makareact. Kala mo sinaksak sa leg. Balik tayo sa kwento. Madalas nakasama ng lola ko noon sa mga kapatid niya, si Nanay Thelma. Tapos si Auntie Inday naman, sumusunod lang sa kanila kung saan sila pupunta. Itong si Auntie Inday, mataba ito ng mga bata sila. Yung lola ko naman at si Nanay Thelma mga payat. Wala kasing makain noon sa kanila si Auntie Inday, kabi-kabila ang pagkain. Solong anak kasi. Hilig ng tatlong ito na mag-aakyat sa mga puno. Lalo na yung mga santol, mangga, kaimito, aratilis, kakao, at lalong-lalo na yung pinakamamahal ni Tatay Dadoy sa lahat ng mga puno niya na puno ng langka. Ingat na ingat si Tatay Dadoy sa punong ito. Alam ng lola ko kung hinog na ang bunga nito o hindi pa. Kinakatok-katok niya lang ang prutas na ito tapos aalog-alogin ng konti. Sa ganung paraan, nalalaman ng lola ko kung hinog na ito o hindi. Ayon sa lola ko, merong espesyal na bunga itong puno ng langkang ito. At ang tawag nila dito ay lumyan. Sinubukan kong i-google yung term, pero wala ako nakitang resulta. Marahil ito ang tawag ni Tatay Dadoy sa espesyal na bungang ito. Kung meron kayong kakilala na alam yung ganitong tawag, comment nyo naman sa baba para hindi tayo nangangapa. Paglalarawan ng lola ko, kapag kakainin mo ang bunga ng lumyan, hindi ito dapat sobrang hinog. Dahil kapag nasobrahan ito sa pagkahinog, mahihirapan ka ng kainin. Dahil naglalasog-lasog na yung mismong langka, maaari ka pang mabilaukan kung kakainin mo to ng sobrang hinog na. Kaya ang tamang kain dito, sa pagitan ng hilaw pa at hinog. Yan yung prutas na talagang binabantayan ni Tatay Dadoy. Itinatabi niya ang bawat buto nito at dinidiktik niya hanggang sa maging pulbos. Itinatabi niya yon sa isang palara. Hindi alam ng lola ko kung para saan yon. Isang hapon habang naglalakad sila, merong sumusunod na aso sa kanilang tatlo. Sobrang lambing nito at lapit ng lapit sa kanilang tatlo. Dahil nga mga bata pa, tuwang-tuwa naman sila dito at nilalaro din nila. Isinama nila yung aso sa kanilang paglalakad.
Inikot nila yung lupain ni Tatay Dadoy at inakyat ang bawat puno na meron ng hinog na bunga. Nung natapos na sila sa pagkuha ng mga prutas, nagpasya silang umuwi na. Yung aso sumusunod pa rin. Pero nung medyo malapit na sila sa bahay ni Tatay Dadoy, umatras na yung aso. Hindi na nila ito pinilit na pumunta sa bahay nila. Nung nakita sila ni Tatay Dadoy na kauuwi pa lang, pinagpapalo silang tatlo. Dahil bili na bili niya, wag na wag silang maggagala sa lupain niya ng ganung oras. Dahil merong gumagala doon na mga nilalang. Dalawa kasi sa kambing ni Tatay Dadoy ang namatay nung buwan na yon. Hindi normal ang pagkamatay ng mga kambing. Wakwak ang tiyan nito. Wala ang mga laman loob at ultimo utak nito ay wala rin. Alam ni Tatay Dadoy sa sarili niya kung ano ang gumawa nun. Dahil kung ordinaryong tao lang, kukuhanin nun yung mga kambing at hindi basta iiwan dun yung bangkay. Kaya ang ginawa ni Tatay Dadoy, nagpakalat siya ng iba't ibang pangontra sa lupain niya. Pero sadyang mailap ang mga aswang na ito. Alam nila kung saan sila pupunta at alam nila kung saan yung mga lugar na hindi nila pwedeng puntahan. Nagpalipas lang ng ilang linggo yung lola ko para palamigin yung sitwasyon. Dala ng sobrang kasibaan at gutom, nagpasya siyang takasan si Tatay Dadoy at ang nanay niya para pumunta ulit sa punuan. Hinintay nilang pumunta sa bukid si Tatay Dadoy at hinintay nila yung nanay nila na matulog. Nung nakahanap na sila ng tiyempo, nagtakbuhan kaagad sila. Habang tumatakbo ay nagtatawanan pa yung tatlo. Iniwan ng lola ko yung ibang kapatid niya para merong titimbre sa kanila kung pabalik na si Tatay Dadoy o gising na yung nanay nila. Kagaya pa rin ng dati. Siya, si Nanay Thelma, at si Auntie Inday. Nung makarating sila sa punuan, nandoon na naman yung aso. Lumapit ito kaagad sa kanila at nagpapalambing. Hinimas-himas muna nila ito at nagsimulang maglakad na para maghanap ng mga prutas. Nung nakita ng lola ko yung puno ng langka, napansin niyang meron ng alanganing hinog doon. Ibig sabihin, sobrang sarap ng lumya na yun. Medyo mataas nga lang yung aakyatin nila. Kaya nagpasya yung lola ko na magpatulong kay Nanay Thelma. Gusto sana nilang patulungin si Auntie Inday. Ang kaso nga lang, mataba eh. Hindi siya makakaakyat sa puno. Habang umaakyat sila sa puno, nakita nilang nakaupo lang si Auntie Inday kasama ng aso. Nung nasa pinakataas na sila ng puno ng langka, pinapakiramdaman ng lola ko yung bunga kung hinog na. Nung kumpirmadong hinog na nga ito, tinawag niya si Auntie Inday para saluhin ito. Pero walang sumasagot sa ibaba. Sinipat-sipat ng nanay ko at ni Nanay Thelma si Auntie Inday. Wala silang nakikita sa ibaba ng puno. Hindi mahulog ng lola ko yung bunga kasi walang sasalo. Kaya pinauna ng lola ko si Nanay Thelma para siya na yung sasalo. Pagbaba ni Nanay Thelma sa puno, nasaksihan niya na si Auntie Inday ay hinihila na nung aso papalayo sa kanila. Nagsisisigaw si Nanay Thelma dahil sa nakikita niya. Hindi na nagdalawang isip yung lola ko na tumalon sa puno para tulungan si Auntie Inday. Nung pagbaba ng puno ng lola ko, nagkamali siya ng apak at nahulog siya sa puno. Una ang dibdib ng lola ko sa lapag. Kaya medyo natagalan bago siya naging maayos. Kasi masakit eh. Nung maayos na ang pakiramdam niya, doon niya nasaksihan na parang na-hypnotize si Auntie Inday. Mulat ang mga mata nito pero wala siya sa sarili. Hinahayaan niya lang yung aso na hilahin siya. Pumasok ng talahiban yung aso habang hinihila si Auntie Inday. Hinabol kaagad nilang magkapatid ito. Pero paghawi nila sa talahiban, wala na yung aso.
Tarantang-taranta silang dalawa at hindi alam kung ano ang gagawin. Naghanap yung lola ko ng malapit na puno at umakyat siya doon. Dahil sa taas ng mga talahib, nakikita niyang merong gumagalaw-galaw di kalayuan sa kanila. Doon ay nasundan na nila yung aso. Nung malapit na nilang maabutan yung aso, bigla itong nag-angil. Tumigil sa paghila kay Auntie Inday at dahang-dahang lumalapit sa kanila. Napaatras silang magkapatid dahil sa takot. Nung nakita ng aso na umaatras na sila, hinila ulit nito si Auntie Inday. Iyak ng iyak yung lola ko at si Nanay Thelma dahil doon. Sigaw sila ng sigaw ng Tatay Dadoy, Tatay Dadoy. Maya-maya pa, merong narinig yung lola ko na tumatakbo sa likuran niya. Ayon dito, parang nakasakay sa kabayo. Pero pagtingin niya sa likod niya, si Tatay Dadoy pala. Tumatakbo ito papalapit doon sa aso. Biglang tumalon si Tatay Dadoy at merong inihampas doon sa aso. Halos mabali yung likod ng aso dahil sa lakas ng mga paghataw ni Tatay Dadoy. Walang tigil ito sa pagpalo. Hanggang sa maya-maya pa, merong sumigaw ng "Hoy!" Gigil na gigil ang pagsigaw nito at parang galit na galit. Pagtingin nila sa tawid ilog, napakaraming tao ang nanonood sa kanila. Itinigil ni Tatay Dadoy yung paghampas sa aso at merong lumangoy mula doon sa tawid ilog para kunin yung aso. Nakatitig lang si Tatay Dadoy doon sa matandang babae habang nakatitig din ito sa kanya. Tumagal yung pagtitigan nila ng 1 minuto. Nung nandun na yung aso sa tawid ilog, naglagay ng marka si Tatay Dadoy sa lupa. Meron itong ibinuhos na parang buhangin doon sa guhit. Hindi ito nagsasalita, pero ramdam na ramdam ng lola ko na dahan-dahan nang sumisikip yung paghinga niya dahil sa pagbagsak niya doon sa puno. Ramdam niya din yung bigat ng sitwasyon na kinakaharap nila. Nakatitig lang ang lola ko kay Tatay Dadoy. Meron itong mga binubulong sa kamay niya. Pagkatapos niyang ibulong ay pinapakawalan niya ito sa tubig. Nakailang ulit na ganun si Tatay Dadoy. Hanggang sa maya-maya pa, isa-isa nang nagsisialisan yung mga tao sa tawid ilog. At ang natira na lang ay yung matanda. Gumigilid-gilid ang ulo nito habang tinititigan at tinuturo yung lola ko, Auntie Inday at Nanay Thelma. Ngumingisi-ngisi pa ito at parang nang aasar. Tinuro din ni Tatay Dadoy yung matanda at meron itong iniihip sa hintuturo niya. Pagkatapos gawin ni Tatay Dadoy yun, sumimangot yung matanda at maya-maya pa ay umalis na rin. Mula nung mangyari yan sa kanila, nilagyan na ng mataas na bakod ni Tatay Dadoy yung punuan niya para wala nang makalusot doon. Bawat kahoy ay merong ukit na simbolo. Ayon sa lola ko, parang ibon yung nakaukit doon na parang mata. Malabo daw kasi kaya hindi niya na maipaliwanag sa akin. Magmula noon, lahat ng payo ni Tatay Dadoy ay sinusunod na nila. Sumasama na din sila kay Tatay Dadoy kapag magsasaka, pupunta sa ilog, mangunguha ng prutas, at kung ano-ano pang mga gawain noon sa bukid. At lahat ng yan ay nangyari dahil sa pag-akyat nila sa puno ng langka. Alam niyo ba na hanggang ngayon, hindi pa rin magaling yung pilay ng lola ko sa dibdib? Sumasakit yon kapag malamig ang panahon. Pero sabi ng lola ko, tolerable naman, kaya huwag kayong mag-alala sa lola ko. Okay na okay siya. Maganda to. Opinyon ko lang ha. Ito matibay na opinyon ko ito sa kwento ng lola ko. Yung kakayahan ni Tatay Dadoy, alam ko na kung saan ang gagaling. Isa itong mutya na kung tawagin ay kabalyerong puti. Paliwanag ko lang ha. Itong kabalyerong puti, lumalabas lang ito tuwing 12:00 ng gabi ng Biyernes Santo.
Maliit lang ito na kulay puti na nakasakay sa isang kabayong maliit din. Sobrang liit nito at mailalagay mo ito sa mangkok. Noong mga ganitong panahon, usong-uso ang paghuli sa kabalyerong puti. Kadalasan lumalabas ito sa bukid, gilid ng ilog, talon, talahiban, o kung saan-saan pa. Tsetsempohan mo ito at ikukulong sa mangkok. Pag natakpan mo ito ng mangkok, babaliktarin mo. Doon mo makikita, natitigas ito na parang semento. Hindi din ito ganong kadaling makuha dahil sobrang bilis nito. Maliban na lang kung kusa itong lalapit sa'yo. Tsaka kapag walang nanggambala sa iyong ibang elemento, ibig sabihin, ikaw na ang bago nitong pagsisilbihan. Kalimitang taglay ng mutya na ito ay para sa lakas, bilis, at koneksyon sa kalikasan. Bakit ko alam lahat yan? Yan ang gamit na mutya ng lolo ko sa father side. Isang mutya ng saging sa kapatid niya at kabalyerong puti sa kanya. Kung may kakilala kayong manggagamot, antingero, kahit mangkukulam, o kahit sino dyan, mawikan, itanong ninyo yung tungkol sa kabalyerong puti. Magugulat kayo sa isasagot nila. Yan opinion ko lang naman, pero matibay yan. Kung meron pa kayong mas magandang opinion kaysa sa akin, i-comment nyo lang sa baba para mapag-usapan natin. Pero ang susunod nating kwento ay patungkol sa mga